Okay guys, good morning, good afternoon pala. Another day, another vlog. Is around 4 day. And yun, isang maulan na araw kahapon. Medyo napag-vlog kasi sobrang lakas ng ulan dito sa Angeles, yung sa Santo Entierro. Ang taas ng ng baka. Sabi ng nanay ko, yung hangin daw, yung tumama, kasi sa office ako nag-work kahapon, tumama daw sa bandang Tabon is wala naman daw malakas na hangin. But nasa opisina ako kahapon sa Lapungan, kita ko sobrang lakas ng hangin actually. Malakas yung buwan. Eh yan, kaya pansinin nyo, naka-shorts na ako ngayon and naka-slippers, actually enclosed slippers, parang shoes, para sakaling umulan magkapote na lang tayo. Mahabon na actually, hopefully hindi lumakas. Not sure kung anong oras yung out ng mga estudyante today, pero as you can see, walang naglalabasan. Kasi nahihilo pa si Kuya sa puno, wala lang. Hindi yung puno, dati-rati ganyan pagka pinabutan ka sa daan. Wala kasi mga public urinal talaga dati. Kaya ako sana ko malaki. So naman pagkasakit kasi sa pagpigil. Pero siguro magandang tip yan. Actually ako, bago ako nagra-rise, lalo nung alam kong long-rides, i-make sure ko na kahit visit sa CR para mailabas ko lahat ng dapat at pwedeng ilabas ng lahat. And then syempre pag magra-rise ka, bawa ng tubig, dahil na nailabas mo sa ilang kailangan mo rin uminom kasi baka ma-dehydrate ka. Motor pala to, kalang robot. Kasi pag ganyan, baka may mga batang tumatawid habang mainit na balita ngayon. Oo. Si Aura tsaka si ang pangalan Sir Jack, daw labanan ng PWD tsaka mga LGBT. Mahirap magbigay ng opinion dyan kasi
madaling makancel pag ganyan. Ang akin lang, respeto sa isa't isa, and then huwag masyadong entitled. Kahit ano pa yan, kung anong sitwasyon mo, binibigyan ka ng karapatan. Huwag na maging masyadong entitled. Huwag yung tipong maapakan mo na yung yung rights ng ibang tao. As much as possible din, huwag tayo manlalain ng tao, ng kapwa natin. Actually, lahat naman ng tao hindi naman manlain lang na may negative feedback or feedback na hindi magandang pakinggan. Pero yung mga feedback na hindi magandang pakinggan, mas magandang huwag na lang sabihin, because it creates negativity sa mundo. Diba? Simpleng negative comment pwede ikasira ng araw ng isang tao. Simpleng negative comment, it could cost the life of another person. Simpleng negative comment pwedeng maging mitsa sa isang kabuluhan. Kaya as much as possible, mas maganda if we will magpaalam tayo ng positive. Okay, bakit dito ka dumaan? Pangalan ng positive. Pero kahit na gano'n, alamin rin natin yung difference ng negative comment sa isang constructive criticism. We should also know the difference, kasi hindi rin tayo mag-improve kung puros papuri lang natatanggap natin. Dapat marunong tayo tumanggap ng negative criticisms na constructive. Yung purpose na its purpose is for good intention. Pero again, yun ang mahirap pag bibigyan tayong criticism. It's the delivery. Walang tao gusto mapahiya. It always boils down to the delivery of what you mean.